and welcome to another episode of our vlog. Today we are going to make this old ref tub into fish tank. Yep, you heard it right. We are going to make this piece of junk into piece of something. Tinanggal ko na rin pala itong mga nakakabit na switches and thermostats. At pagkatapos nito ay lilinisan muna natin siya para hindi siya mukhang madungis. A few moments later. So, napaliguan na natin siya. Atin muna itong itataob para matuyo. Kasi hindi rin kakapit yung sealant dito kapag basa yung surface na didikitan natin. So, importante talaga dry na dry. The next day later. Yan guys, tuyo na siya. At ito nga pala yung butas na tatapalan natin. Medyo malaki siya. At naisip ko nga pala, parang pwede natin gawing stopper itong bottle cap. Para kasing saktong-sakto siya. Para na rin makatipid tayo sa sealant. At yan guys, saktong-sakto talaga siya. Parang sinapat. And they are meant to be. Masyadong magastos sa sealant to kung pupunin natin to ng purong sealant, kaya kailangan nating mag-improvise.
After this, we are going to let this sit for another 2 days before doing the leak test. And for the meantime, I saw something sweet sa bubong. Why don't we check it out? Mulberries, mga chong. So sweet. Tastes like candies. So kunin natin yung mga itim ng kulay. Dahil yun yung mga hinog at matamis. Salamat, Shopee. So after 2 days, umulan ng malakas kagabi, kaya nagkaroon na siya ng laman na tubig. So far, mukhang wala nang problema, kaya pwede na tayong maglagay ng panibagong tubig. Nakapaglagay na po tayo ng malinis na tubig. At nilagyan ko na rin po siya ng mga aquatic plants para mas mabilis yung build up ng beneficial bacteria. Nilagyan ko rin pala dito ng overflow drain para hindi umapaw yung tubig kung sakasakali man na may malakas na ulan. After another day, naglagay na tayo ng isda. Bali, nilipat natin dito yung mga balloon mollies. At naglagay din tayo dito ng drip system para kahit papano merong surface agitation. So, sana mapadami natin itong balloon mollies. Kasi may mga nagtatanong na sa akin dito kung meron na akong binibenta ng balloon mollies. Tsaka maganda din kasi presyohan ito sa mga pet shops. And I guess that's it for this vlog. It's a wrap.
Pero bago tayo magtapos, eto muna ang inyong mga shoutouts.